Ang lulutuin natin ngayon ay Pocherong Bulalo. Yung ating mga ingredients ay 2 perasong beef shank, 2 perasong saging saba, 50 grams ng Baguio beans, isang tali ng pechay at saka 50 grams ng repolyo, 350 grams ng tomato sauce, isang medium size na patatas, isang medium size ng onion, 10 grams ng sausage, isang pirasong sausage, brown black pepper, at salt. Ang una natin gagawin ay papalambutin lang natin yung ating beef shank. Naglagay lang tayo ng 3 cups ng water. Lalagay na rin natin dito yung ating onion. Palalambutan lang natin siya ng 2 to 3 hours. Pag malambot na yung ating beef shank, nilagay na natin ngayon dito yung ating tomato sauce. Sisimmer lang natin siya. Ngayon, ilalagay na natin ngayon yung ating sausage, yung ating patatas, tsaka yung ating beans. Simmer lang natin siya ulit. After natin siyang mai-simmer, titimpla na natin siya ng salt. Lalagay na rin natin dito yung ating saging saba. Ating repolyo. Tsaka yung ating pechay. Simmer lang natin siya hanggang sa maluto yung ating gulay. After natin siyang mai-simmer for 5 minutes, ito na ngayon yung ating Pocherong Bulalo. Pwede na natin siya ngayon i-serve. Ito na ngayon yung ating Pocherong Bulalo.